Marshall Pick, Kabanata 5177. Magastos na tagumpay. Si Yang Kai ay bumalik sa Blue Sky Pass mula sa forward base para sa iba't ibang bagay sa paglipas ng mga taon, ngunit palagi siyang bumalik ng mag-isa habang ang Don Squad ay palaging nagbabantay sa mga frontline. Maaaring siya ang squad leader, ngunit sapat na malakas ang Don Squad para magawa ang iba't ibang misyon nang wala siya. Hindi pa rin kasama ang Don Squad na bumalik sa pagkakataong ito, kaya hindi maintindihan ni Yang Kai kung bakit nandito sina Fang Ying at Bai Ying. Pagkatapos magnilay-nilay, lumakad si Yang Kai sa kaliwang pakpak at marahang hinawakan ang paghihigpit. Hindi nagtagal, nagpakita si Fang Ying sa harap ni Yang Kai. Squad Leader, nakabalik ka na. Agad namang nagkomento si Fang Ying. Tumango si Yang Kai bilang tugon. Bakit ka bumalik? Sumagot si Fang Ying. Inutusan kami ng pas na bumalik, kaya bumalik kami. Inutusan. Medyo namang hasi ang Kai. Noong una ay inakala niya na bumalik si Fang Ying at Bai Yi para sa ilang kadahilanan, ngunit pagkatapos malaman na ito ay isang utos mula sa pas, wala nang dapat sabihin. Si Feng Ying, pagkatapos mag-alinlangan ng ilang sandali, sa wakas ay idinagdag. Hindi lang ang ating Don Squad ang pinatawag, maging ang Junior Brother Chai Squad ay pinatawag, kasama ang ilan pang mga squad bumalik na rin si senior brother Chai. Kumunat ang sunok ng nuo ni Yang Kai. Ang tinaguri ang senior brother Chai ay walang iba kundi ang old turtle squad leader na si Chai Fang. Ibinuka ni Fang Ying ang kanyang mga labi habang ang isang ngiti ay namumulaklak sa kanyang mukha. Hinanap ka ni junior brother Chai kanina. Bakit niya ako hinahanap? Maingat na tanong ni Yang Kai. Sumagot si Fang Ying, binibigyang diin ang bawat salita iningatan ni junior brother yang itong si Chai sa larangan ng digmaan, kaya dapat natural na tretuhin ng Chai na ito si junior brother yang at ipahayag ang aking pasasalamat. Well, ito ang mga orihinal na salita ni junior brother Chai. Malinaw na banta ito. Dahil mabagal ang worship ng Old Turtles, mas madali para sa kanila na maagaw ang mga merit ng militar sa larangan ng digmaan, at ito ang pinakamaraming nagawa ng Don Squad. Natural na minarkahan ni Chai Fang ang pagkawalang ito ang moniker ng Godfly Squad ay hindi lamang palabas. Ngunit muli, hindi iyon ang Don Squad na nasisiyahan sa pag-agaw ng mga military merit ng iba. Sa halip, nang makita nila ang ibang mga squad na nakasalikop sa Black Ink Clan Squad sa larangan ng digmaan, walang mali sa pag-alis ng mga kaaway. Sino ang mag-aalaga sa mga military merit sa ganoong uri ng sitwasyon? Pagkatapos ng lahat, ang prioridad ay upang patayin ang Black Ink Clansmen. Ngunit malinaw naman, hindi iyon inisip ni Chai Fang. Noong nag-aaway sila sa frontlines, hindi pa ito ang tamang oras para makipagtalo sa Don Squad tungkol dito, pero ngayong pinabalik na sila, natural na gusto niyang makipagayos. Siyempre, wala siyang planong labanan ito kay Yang Kai o Don Squad. Alam din niyang maraming beses na silang sinusubukang tulungan ng Don Squad. Gayunpaman, bilang Special Operations Squads, palaging may ilang kompetisyon sa pagitan nila. Dahil hindi nila kayang talunin ang Don Squad sa mga pagpatay, natural na kailangan niyang maghanap ng ibang bagay para mabawi ang kanyang mukha. Agad na dumura si Yang Kai. Maaari siyang pumunta sa Impyerno. Sabi ni Fang Ying, nakapikit ang kanyang mga labi. Dapat ikaw mismo ang magsabi nito kay Junior Brother Chai. Kalimutan mo na, huwag na lang natin siyang pansinin. Pupunta ako sa retreat at maglilinang. Senior Sister, magpahinga ka na rin. Pagkasabi nito, tumalikod si Yang Kai at pumasok sa kanyang silid. Magkagayon man, hindi hahayaan ni Chai Fang si Yang Kai na gawin ang kanyang paraan. Sino ang nakakaalam kung paano niya nakuha ang balita, ngunit sa mismong araw na bumalik si Yang Kai sa kanyang tirahan, sumugod si Chai Fang. Bagamat may mga paghihigpit sa privacy ang courtyard, hindi nila nakayanan ang todo-todo na panliligalig ni Chai Fang. Alam din niya na si Yang Kai at ang iba pa ay hindi papasok sa isang life or death closed door cultivation sa sandaling ito, kaya kumilos siya ng walang pag-aalinlangan. Ang mga alarma ay patuloy na umaalingaw-ngaw habang ang mga paghihigpit ay isinaaktibo. Kung ito man ay Yang Kai, Feng Ying, o Bai Yi, wala ni isa sa kanila ang nakapagpapaunlad ng mapayapang paglinang. Walang magawa, walang pagpipilian si Yang Kai kundi lumabas na deactivate niya ang restriction at tumingin kay Chai Fang na may masamang tingin na nagkakagulo sa labas ng courtyard. Senior brother Chai, bakit ka nandito sa halip na magcultivate? cultivate Malisyosong umisi si Chai Fang habang pinagpapaspas ang kanyang kamao. Hindi ba sinabi sa iyo ni senior sister Fang? Bakit nagtatanong si little brother kung alam mo na ang sagot? Walang magawang tanong ni Yang Kai, hinimas ang kanyang nuo. Gusto bang lumaban si senior brother? Desididong sumagot si Chai Fang hindi. Bagamat hindi tayo galing sa iisang sekta, magkatabi tayong lumaban sa larangang ito sa loob ng napakaraming taon, kaya paano tayo maglalaban? Hindi alam nitong si Chai kung paano kontrolin ang kanyang lakas. Paano kung saktan kita, junior brother? Siyempre, nagmatigas lang siya at ayaw umamin ng pagkatalo. Ang pangunahing dahilan ng pagtanggi ni Chai Fang ay dahil sa pakiramdam niya na tiyak na hindi siya ang kalaban ni Yang Kai si Yang Kai ay maaaring pumatay ng isang territory lord. Bagamat may mga pangyayari, tulad ng pagsasamantala sa sitwasyon, kakaunti ang 7th grade master sa buong human race ang nakapatay ng isang territory lord. Nasaksihan ni Chai Fang ang pakikipaglaban ni Yang Kai gamit ang sarili niyang mga mata. Ang isang feudal lord ay hindi naiiba sa isang manok bago si Yang Kai. Ang kanyang nakakatakot na lakas ay matagal nang nalampasan ng 7th grade sa mga tuntunin ng lakas ng pakikipaglaban, inamin ni Chai Fang na siya ay mas mababa kaysa kay Yang Kai, kaya paano niya ito makakalaban? Maghuhukay lang siya ng hukay para sa sarili niya. Kung gayon, ano ang gusto ni senior brother? Tanong ni Yang Kai. Makahulugang umisi si Chai Fang habang pinupunasan ang kanyang space ring at naglabas ng isang pitchel ng alak. Hindi nagsinungaling ang Chai na ito nang sabihin kung gusto kong ipahayag ang aking pasasalamat. Tingnan mo, dala ko na lahat naunawaan ka agad ni Yang Kai. Dahil ang Old Turtle Squad ay natalo sa Don Squad sa larangan ng digmaan, gusto niyang mabawi ang mukha sa isang kompetisyon sa pag-inom. Sa pagtingin sa pitchel ng alak sa kamay ni Chai Fang, agad na nakaramdam ng pagkadismaya si Yang Kai. Minsan na siyang nakipagugnayan kay Chai Fang sa isang paligsahan sa pag-inom pabalik sa forward base. Sa huli, natalo si Yang Kai at naging ganap na lasing. Siya ay kinotcha ng iba pang mga squad leaders bilang isang resulta ang mga lalaki ay napakakakaibang nilalang. Sa mata ng halos lahat ng lalaki, ang kapasidad ng isang tao sa alkohol ay isa ring pamantayan ng kanilang halaga. Kung ang kapasidad ng isang tao sa alak ay kasing lawak ng dagat, natural na makakainom sila hanggang sa nilalaman ng kanilang puso. Kung ang isang lalaki ay nalising pagkatapos lamang ng tatlong baso, siya ay hindi isang tao. Si kaya Kai ay isa na ngayong 7th grade heaven opening realm master na may matibay na pundasyon at malakas na pangangatawan. Hindi pa banggitin ay solong pitchel ng alak, kahit isang daan o isang libong pitchel ay hindi sapat para malasing siya. Kung isa sa alang-alang ang kanyang world force, madali niyang ma-detoxify ang anumang dami ng alak. Ngunit dahil ito ay isang kompetisyon sa pag-inom, natural na hindi nila gagamitin ang alinman sa kanilang lakas. Walang kwenta ang makipagkompetensya kung talagang ginamit nila ang kanilang world force. Sa panahon ng kompetisyon sa pag-inom, lahat ay tatatakan ang kanilang lakas at makikipagkompetensya sa kanilang likas na kakayahan. Sa aspetong ito, tila may mas mataas na kapasidad si Chai Fang kaysa kay Yang Kai. Senior Brother, kailangan ko pang linangin. Paano ito, tatanggapin ko na lang itong alak bilang. Bago pa matapos magsalita si Yang Kai, itinulak siya ni Chai Fang papasok sa looban. Tama na sa kalokohan, dahil dumating ang China ito ngayon, wala akong planong umalis. Napaatras si Yang Kai, walang magawang pinapanood si Chai Fang na kumuha ng isang set ng mesa at upuan at inayos ang mga ito. Pagkatapos ay umupo siya at sinenyasan si Yang Kai na umupo sa tapat niya. Tinitigan niya si Yang Kai ng napakabangis, sa pag-aakalang mamamatay ka o mamatay ako. Naisip ni Yang Kai na malamang na mapapahamak siya ngayon. Umupo ka, bakit hindi nakaupo si junior brother? Kung hindi ka umupo, iisipin kong minamaliit mo itong si Chai. Galit na tumingin si Chai Fang. Pinilit na tumawa ni Yang Kai. Senior Brother, hindi na kailangan pang pumunta dito. Walang magawa, umupo siya sa tapat ni Chai Fang. Sa sandaling umupo siya, agad na itinulak ni Chai Fang ang pitchel ng alak kay Yang Kai. Pagkatapos, naglabas siya ng isa pang pitchel, binuksan ang takip, at ibinuho siyon sa kanyang lalamunan. Kumunat ang sulok ng nuon ni Yang Kai habang nakatingin dito. Naubos na ni Chai Fang ang laman ng pitchel sa wala pang isang dosenang hininga pagkatapos ay pinunasan niya ang kanyang bibig at sinabing, Mabuti, junior brother, mangyaring tulungan ang iyong sarili. Iinom muna itong si Chai ng ilang pichel para basein ang lalamunan ko. Pagkasabi nito, isang maliit na bundok ng mga pichel ng alak ang lumitaw sa tabi niya na ikanaway ng kanyang kamay, at sinimulan niyang inumin ang mga ito na parang tubig. Kalokohan. Nabalot ng pangamba ang puso ni Yang Kai. Kung magpapatuloy ito, siguradong talo siya ang tanging pagpipilian na natitira sa kanya ay ang tumawag para sa mga reinforcement. Sinamantala ang pag-inom ng kabilang partido, si Yang Kai ay lihim na nagpadala ng mensahe. Pagkaraan ng ilang sandali, sa wakas ay natapos na ni Yang Kai ang kanyang pitchel, ngunit natapos na ni Chai Fang ang apat o lima. Sila ay nasa ganap na magkakaibang antas. Mabuti na lang at may sumugod na figure mula sa labas ng sandaling iyon. Nang makita ang paparating na figure masigasig na tumawag si kay bago pa maintindihan ng sino man ang nangyayari. Fei Ping, nandito ka. Halika, ipapakilala kita. Ito ang squad leader ng Old Turtle, si Chai Fang. Tinapunan siya ni Chai Fang ng isang inis na tingin. Bakit mo ako pinapakilala? Sa tingin mo ba hindi ko kilala lahat ng nasa squad mo? Matapos ang maraming taon ng pakikipagkompetensya sa isa't isa, paanong hindi niya malalaman kung sino? Nakangiting depensa ni Yang Kai. Matagal nang hinahangaan ni Faping si Brother Chai at maraming beses na niyang pinuri si Brother Chai, na sinasabing laging namunguna ang squad ni Brother Chai at matapang na lumalaban kapag nasa labanan. Faping, ngayong nandito na si squad leader Chai, bakit hindi mo siya bigyan ng kaunting toast? Nang marinig ang suhestyon ni Yang Kai, hindi nang ahas si Miao Faping na kumilos ng walang galang at walang pagpipilian kundi kunin ang isang pichel ng alak at magalang na magalok. Squad leader Chai, ang junior na ito ay nag-aalok sa iyo ng toast. Hindi tumanggi si Chai Fang at sumulyap lang kay Yang Kai. Taksil na bastos. Gulp, gulp, gulp. Mabilis na inubos ni Miao Fei Ping ang buong pitchel ng alak. Kakatapos lang niyang uminom ay may pumasok na iba. Masiglang tumawag muli si Yang Kai. Senior Brother Chi, nandito ka. Anong pagkakataon, nandito si squad leader Chai bilang guest. Nag-aalala siya na walang makakasama sa kanya, ngunit Senior Brother Chi, ang kapasidad mo ay parang dagat, halika rito at uminom kasama ang squad leader Chai. Napangiti si Chi Tai Chu. Iyon nga ang iniisip ko. Ilang sandali pa, sumigaw muli si Yang Kai. Narito si senior brother Shen. Isa-isang nagdatingan ang mga miyembro ng Don Squad. Pagkarating ng pito o walo sa kanila, hindi na nakatiis si Chai Fang. Hinampis niya ang kamay sa mesa at galit na sumigaw. Binabuli ako ng mga numero, ikaw ba? Masyado kayong mga godflies, gaya ng inaasahan, kung baluktot ang pundasyon, magiging ganoon din ang bahay. Yang Kai, mayroon kang mga reinforcements, ngunit sa palagay mo ba ay wala itong old master? Pagkasabi nito, naglabas siya ng artifact ng komunikasyon at nagpadala ng mensahe kasama ang kanyang divine sense. Hindi nagtagal, lumipad ang ilang figure mula sa buong Blue Sky Pass. Hindi rin umatras si Yang Kai at mabilis na pinatawag ang mga natitirang miyembro ng Dawn Squad pagkaraan ng ilang sandali, mga siyam na pong katao ang nagtipon sa maliit na patio, na abala sa ingay at panonobik. Dahil sa lahat ng ingay, hindi nagawang manatili ni na Fang Ying at Bai Yi sa pag-iisa. Si Nayang Kai at Chai Fang, na nakaupo sa tapat ng isa't isa sa mesa tulad ng dati, ay ngayon ay ganap na napapaligiran ng mga miyembro ng kanika nilang squad. Matiim na pinandilatan ni Chai Fang si Yang Kai at sumigaw. Brothers, sisters, Napakaraming inalagaan tayo ng squad leader yang sa larangan ng digmaan. Napakaraming beses na niya tayong iniligtas, ngunit hindi tayo nagkaroon ng pagkakataong gantihan siya. Ipakita natin sa kanya ang tamang pasasalamat ngayon. Mapait na ngumiti si Yang Kai. Squad leader Chai, masyado kang magalang, hindi magalang na hindi bayaran ang iyong regalo bilang kapalit. Dahil magaling uminom si squad leader Chai, hayaan natin siyang uminom ng buong puso niya ngayon. Sa una, si Yang Kai Man o si Chai Fang, pareho silang may malay at nakakainom ng sarili, ngunit hindi nagtagal ay naging malabo ang kanilang paningin at nagsimulang magningning ang mga bituin sa kanilang mga mata. Gayunpaman, ang iba pang mga miyembro ng squad ay hindi payag na paalisin sila at ibinuka ang kanilang mga bibig at binuhusan sila ng alak. Gulp gulp, gulp gulp, si Feng Ying at Bai Yi ay magkasamang nakatayo, nakamasin sa malayo, ang una ay bumuntong hininga. Isang pirek na tagumpay talaga, nagsasakripisyo ng walundaang sundalo para lang mapatay ang isang libong kalaban. Masiglang tumago si Bayi na parang manok na tumutusok ng kanin. Sa isang punto, ang katawan ni Yang Kai ay nanghina at dumulas sa ilalim ng mesa. Ang lasing na si Chai Fang sa kabilang banda ay humagalpak sa malakas na tawa. Nanalo ang old master na ito. Pagkasabi niya noon ay bumagsak din siya sa mesa. Marshall Pick, Kabanata 5178 galit na Grandmaster Mafan. Parehong na knockout ang dalawang squad leaders, ngunit ang mga miyembro ng parehong squads ay hindi pa nasisiyahan sa kanilang sarili sa kanilang puso. Ang ilang babaeng miyembro ng Old Turtle Squad ay naglabas pa ng ilang mga kagamitan sa pagluluto at nagsimulang maghanda ng ilang merienda upang sumama sa inuman. Nang makita ito, humakbang din si Nafang at Bai Yi para tumulong. Ang looban ay puno ng ingay at kaguluhan. Parehong magkaribal ang Special Operations Squad sa larangan ng digmaan, ngunit sila rin ay hindi mapaghihiwalay na magkakasama. Ganoon din noong kompetisyon sa inuman. Ang lahat ay humihinom sa alinmang grupo ng tatlo o lima. Sa isang punto, lahat ay lasing, ang kanilang mga mata ay lumuluha at namumula. Maging si Feng Ying at ang iba pang mga babae ay may bahagyang pamumula sa kanilang mga mukha kahit na lahat sila ay Heaven Opening Realm Masters, dahil walang gumamit ng kanilang World Force para ay detoxify ang kanilang sarili, limitado pa rin ang kanilang alcohol tolerance. Siyempre, kaya pa nilang hawakan ang kanilang alak dahil sa kanilang makapangyarihang pangangatawan. Ang mga walang laman na pitchel ng alak ay nakasalansan ng pataas ng parami ng parami ang nahulog sa lupa, patay na lasing. Pagkaraan ng hindi kilalang yugto ng panahon, ang buong patio ay may mga taong nakahiga dito at doon, natamba. Wala ni isang tao ang naiwang nakatayo. Para naman kay Feng Ying at Bai Yi, hindi na sila nakapagpatuloy sa pag-inom noon pa man at bumalik na sila sa kanilang mga silid upang magpahinga. Ang mataong patio ay naging ganap na tahimik at mapayapa. Sa ilalim ng mesa, si Yang Kai, na natamba, ay lihim na nagmulat ng kanyang mga mata. Matapos makumpirma na tapos na ang kompetisyon sa pag-inom, sakalang niya iniangat ang ulo, kinuha ang suporta ng upuan. Ngunit sa susunod na sandali, nakita niya ang isang pares ng mga mata na nakatingin sa kanya mula sa kabilang mesa. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, parehong awkward at nahihiya si na Yang Kai at Chai Fang. Palihim na ginamit ni Yang Kai ang kanyang lakas para ay talks ang kanyang sarili, ngunit hindi niya inaasahan na gagawin din iyon ni Chai Fang. Napakawalang hiyang bastos. Pareho silang nagmura sa kanilang mga puso. Matapos pakalmayan ang sarili, umupo si Yang Kai na walang pagbabago sa kanyang ekspresyon. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang set ng tsaa at nagsimulang maingat na magtimpla. Si Chai Fang ay nanatiling tahimik at naghintay ng tsaa. Ilang sandali pa, napuno ng halimuyak ng tsaa ang hangin habang nagbuhos si Yang Kai ng dalawang tasa at itinulak ang isa kay Chai Fang. Kinuha ni Chai Fang ang tasa at humigop. Ilang sandali, napuno ng salit-salit na tunog ng paghigop ang tahimik na patio. Matapos maubos ang isang kaldero ng tsaa, biglang ibinuka ni Chai Fang ang kanyang bibig at sinabing. Natatakot ako na may malaking mangyayari. Bahagyang kumunot ang nuon ni Yang Kai. Napansin mo din senior brother. tumango si Chai Fang sa kanyang paninindigan. Mukhang napansin mo rin. Ipinagpatuloy ni Yang Kai. Sa pangkalahatan, 80% ng mga puwersa ng PAS ay puro sa forward base, at ang status na ito ay napanatili sa loob ng mahigit dalawandaang taon. Bagamat matagal ng walang laban, kailangan pa rin tayong magingat sa counterattack ng Black Ink Clan. Dahil dito, medyo hindi karaniwa na biglang maalala ang dalawang special operations squads. Dagdag pa ni Chai Fang na tumango. Wala lang sana kung ang mga squad lang natin. Ngunit kamakailan lamang, maraming mga squad ang sunod-sunod na bumabalik. Lahat sila ay dapat na nakatanggap ng mga pagpapabalik na utos. Hindi ko alam kung napansin mo, ngunit lahat ng mga squad na ito ay kabilang sa iba't ibang dibisyon at batalyon. Sa madaling salita, wala sa mga nagbabalik na squad ang kabilang sa parehong batalyon. May teorya ka ba? Tanong ni Yang Kai. Umiling si Chai Fang, itinanggi. Wala akong ideya. Sana may narinig ka. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit siya pumunta kay Yang Kai. Dagdag bonus lang ang kompetisyon sa paginom. inom Kumunod ang noon ni Yang Kai, binibigkas ang kanyang iniisip. Kung ang pas ay nagpaplano ng pag-atake, dapat ay tinipon nila ang kanilang mga puwersa sa forward base. Ngunit sa ilang kadahilanan, naaalala nila tayo. Mukhang walang alam si senior brother. Bagamat naghinala si Yang Kai na anuman ang pinaplano ng mga upper echelon ng PAS ay may kinalaman sa bagong binuon na Evil Purging Divine Spear, naniniwala siya na ang paggawa nito ay isang walang ingat na bagay. Maaaring inilagay niya ang Purifying Light sa napakaraming Evil Purging Divine Spears, ngunit ang bawat PAS ay mayroon pa rin 200 hanggang 300 sa kabuuan. Ang Evil Purging Divine Spears na ito ay maaaring ibigay sa mga elite na sundalo, ngunit hindi nito gaano mababago ang takbo ng digmaan. Pagkatapos ng lahat, ang Evil Purging Divine Spears ay minsan ginagamit ng mga consumable. Sa kanyang opinyon, ang Evil Purging Divine Spears ay pinakamahusay na gagamitin lamang pagkatapos na makaipon ng malaking halaga ng mga ito. Hindi nila dapat gamitin ang mga ito o gamitin lamang ang mga ito para pilitin ang Black Ink Clan sa isang sulok. Dahil ang bagay na ito ay may kinalaman sa Evil Purging Divine Spear, hindi masyadong may hayag niyang Kai kay kay Kai Fang ang mga nakatataas ay palaging napakalihim, kaya natatakot ako na walang makakaalam kung ano ang kanilang pinaplano hanggang sa huling sandali. Hindi mapigilan ni Chai Fang na magreklamo. Ito ay pareho noong ginamit nila ang tagumpay ni Siang Shan upang akitin ang Black Ink Clan Territory Lords noong nakaraang pagkakataon. Walang ideya ang Special Operations Squads at sinubukan nilang protektahan si Siang Shan sa kabayaran ng kanilang buhay, ngunit sa huli, ang mga nakatataas na echelon ng PAS ay naihanda ng husto. Ngunit makatwiran lamang na hindi ipaalam sa kanila, dahil kapag inilagay nila ang kanilang buhay sa linya ay maniniwala ang mga territory lords na ang human race ay hindi nagplano ng isang uri ng bitag. Kung alam nila ang plano noon paman, maaaring nagsiwalat sila ng ilang mga pahiwatig. Senior brother, huwag kang mag-alala. Kung talagang may binabalak silang gawin, malalaman natin sa lalong madaling panahon. Pag-aliw ni Yang Kai. Bahagyang tumango si Chai Fang. Junior brother, kung makatanggap ka ng anumang balita, mangyaring ipaalam sa akin sa lalong madaling panahon upang makapaghanda ako. Mabuti. Kung ganoon, aalis muna itong si Chai. Tumayo si Chai Fang at sumigaw. Tumayo kayong lahat. Huwag kang magsisinungaling na parang bangkay. Limampu sa inyo ang natalo ng tatlongpong tao lang, tigilan nyo na ang pagpapakatanga sa inyong sarili. Pagkababa ng boses niya, isa-isang bumangon ang mga miyembro ng magkabilang squad na nakahiga sa looban ang bawat isa ay nagpalipat-lipat ng kanilang lakas upang iwaksi ang epekto ng alak. Hiyang-hiya ang mga miyembro ng Old Turtle Squad habang ang Don Squad naman ay nangingiti-ngiti. Sa pangungunan ni Chai Fang, mabilis na umalis ang Old Turtles, umalis din ang mga miyembro ng Don Squad kasunod nila, iniwan ang courtyard sa gulo kasama si Yang Kai na mag-isa, natahimik na nagayos ng lahat. Pagkalipas ng ilang araw, si Yang Kai, na naglilinang, ay muling ipinatawag sa Army Headquarters. Ngunit sa sandaling pumasok siya sa Army Headquarters, narinig niya ang isang pamilyar na galit na sigaw na nagmumula sa pangunahing opisina. Bakit hindi ako makakapunta? Nangako sa akin ang matandang Zhong Liang. Grandmaster Mafan. Bahagyang nagulat si Yang Kai. Wala siyang ideya na bumalik si Grandmaster Mafan sa Blue Sky Pass. Si Grandmaster Mafan ay nananatili sa forward base mula noong dumating siya sa Black Ink Battlefield. Dahil narito siya, naramdaman niyang Kai na ang sitwasyon sa loob ng Blue Sky Pass ay mas komplikado kaysa sa inaasahan niya. Higit pa rito, ang pangako ni Zhong Liang na sinabi ni Grandmaster Mafan ay medyo nakakabahala. Nang matapos ang eksperimento ng Evil Purging Divine Spear, pinaalalahanan ni Grandmaster Mafan si Zhong Liang na huwag kalimutan ang kanyang pangako, at tiniyak ni Zhong Liang na hindi niya iyon gagawin. Hindi alam ni Yang Kai kung ano ang ipinangako ni Zhong Liang kay Grandmaster Mafan, ngunit sa hitsura nito, nagkamali. Tila hindi sumasang-ayon si Ding Yao, na naging dahilan ng pag-alab ni Mafan sa galit. Habang tumatakbo ang mga kaisipang ito sa kanyang isipan, pumasok siya sa opisina. Gaya ng nahulaan niya, nakita niya si Grandmaster Mafan sa loob, ngunit ang matanda ay parang galit na tandang na nakatitig kay Ding Yao. Samantala, sinubukan siyang hikayatin ni Shen Tumo. Grandmaster, pakiusap huminahon ka. Nangako nga sa iyo si Brother Zong, kaya lohikal na magsalita, dapat naming tanggapin ni Brother Ding ang desisyon ni Brother Zong, ngunit nagbago ang mga panahon. Ang evil purging divine spear ay naimbento mo, kaya kailangan mong pangasiwaan ang proyekto kung kailangan ng karagdagang pagbabago. Ang evil purging divine spear ang tutukoy sa kinabukasan ng human race at magbabago sa takbo ng hinaharap nito. Kaya naman, dapat manatili si Grandmaster sa Blue Sky Pass para sa malaking larawan. Kalokohan Nagluwa sa galit si Grandmaster Mafan. Hindi napigilan ni Yang Kai na lumiit ang kanyang leeg nang makita ito. Kahit na ang isang ordinaryong 8th grade Heaven Opening Realm Master ay hindi kikilos ng mapangahas sa harap ng dalawang army commander na ito. Gayunpaman, hindi lamang si Mafan ay isang 8th grade Heaven Opening Realm Master, ngunit isa rin siyang artifact Refining ng Great Grandmaster. Nasa libingan na ang isang paanang matandang ito, kaya bakit ko paaalalahanan ang malaking larawan? Iyan ang dapat ipag-alala ninyong mga army commander, ano ang kinalaman nito sa akin. Ang dahilan kung bakit nang hahawakan ang matandang ito kahit na matapos ang maraming taon ay dahil hindi ko kayang harapin ang aking mga ancestor. Ngayong may pagkakataon na akong matupad ang aking panghabang buhay na hiling, hindi nyo ba pinapaalis ang matandang ito? Anong klaseng kalokohang loika yan? Bukod pa rito, bagamat ang matandang ito ang namamahala sa pagbuo ng Evil Purging Divine Spirit, ang proseso ng pagpino ay kumalat na sa iba pang mga pases. Kung kailangan ng anumang pagpapabuti sa hinaharap, malalaman ito ng mga lumang umutot, kaya bakit ako mag-aalala tungkol dito? Si Shen Tumou ay tame time na nagpayo. Grandmaster, ang larangan ng digmaan ay mapanganib, at ang operasyong ito ay magiging iba sa nakaraan. Walang makakapaggarantiya ng anuman. Sinamon siya ng tingin ni Grandmaster Mafan. Ano? Natatakot ka bang maging pabigat ang matandang ito? Ang matandang ito ay hindi lang marunong magpino ng mga artifact, marunong din akong pumatay ng mga kaaway. Kung hindi dahil sa kakulangan mo ng artifact refiners, ang matandang ito ay hindi uupo sa likuran at maraming beses na sana itong sumingil sa base ng Black Ink Clan. Higit pa rito, kung ang matandang ito ay talagang namatay sa larangan ng digmaan, ito ay isang karapat dapat nakamatayan. Kapag nakilala ko ang aking mga ancestor sa kabilang buhay, may pagmamalaki ng matandang ito na namatay ako sa Black Ink Battlefield. Tiyak na pupurihin ako ng aking mga ancestor. Natigilan si Shen tumo Kahit na hindi siya maaaring gumamit ng puwersa laban sa isang tulad ni Grandmaster Mafan, at sa paghusga sa ugali ng matanda, walang kabuluhan na ikayatin siya. Biglang lumingon si Grandmaster Mafan kay Yankai. Sinabi mo na ang Evil Purging Divine Spear ay konektado sa kinabukasan ng buong human race, kaya natatakot kang may mangyari sa akin at hiniling sa matandang ito na huwag pumunta, Ngunit ang ang tunay na susi sa Evil Purging Divine Spears ay ang brat na iyon. Ang Evil Purging Divine Spear ay magiging isang piraso ng basura kung wala ang kanyang Purifying Light. Naalala mo ba siya, kaya ibig sabihin binalak mo siyang i-deploy sa army. Anong kalokohan? Maaaring pumunta ang isang batang lalaki sa 7th grade, ngunit hindi makakapunta ang matandang ito. Wala akong pakialam. Pupunta ako sa gusto mo o hindi, papayagan mo man ako o hindi impyerno, ang matandang ito ay pupunta ng mag-isa kung kailangan ko. Pagkasabi nito, tumalikod siya at umalis, hindi man lang binigyan ng tingin si Yang Kai. Hindi napigilan ni Yang Kai na pumuti ang kanyang mga labi. Bigla siyang nakaramdam na para siyang nasagasaan sa hindi inaasahang sakuna. Hindi niya maintindihan kung bakit kailangan siyang hilahin ng mga big shot na ito sa kanilang awayan. Tama ako, may pinaplano nga ang pass, at base sa sinabi ni Grandmaster Mafan, parang may pupuntahan kami. Ipinapaliwanag nito kung bakit pinabalik ang lahat ng squad na iyon. Ayos din iyon. Mapaya pa ang lahat sa Blue Sky Pass, at ang Black Ink Clan ay nakakulong sa kanilang mga pugad sa huling dalawang siglo. Dahil ang Blue Sky Pass ay hindi haharap sa anumang labanan sa lalong madaling panahon, ang pagdeploy ng mga puwersa sa ibang lugar kung saan maaaring kailanganin ang mga ito ay isang magandang ideya. Ang Great Passes ay hindi kailanman nakapagbigay ng anumang tunay na tulong sa isa't isa mula noong sinaunang panahon, dahil ang mga ito ay napakalayo sa pagitan at ang dami ng mga mapagkukunan na kailangan para sa transportasyon ng napakaraming tao ay masyadong malaki. Ngunit dahil ang Blue Sky Pass ay may sapat na mapagkukunan at kalayaan, maaari nilang baliwalain ang ganoong halaga. Habang tumatakbo ang mga kaisipang ito sa kanyang isipan, walang pagbabago sa ekspresyon ni Yang Kai habang kinuyam niya ang kanyang kamao. Mga senior, Bahagyang tumango si Nading Yao at Shen Tu Tumingin sa kanya si Shen Tu at nagtanong. Narinig mo ang lahat, tama ba? Tumango si Yang Kai bilang tugon. Ano sa tingin mo? Hindi nagatubiling ipahayag ni Yang Kai ang kanyang hula. Pinaplano ba ng PAS na magpadala ng mga reinforcement sa isa pang PAS upang ipagtanggol laban sa Black Ink Clan? Marshall Pick, Kabanata 5179. 30,000 taon na ang nakakaraan. Nang marinig yun ni Shen Tumo, sumagot siya. Oo, at hindi. Nalito si Yang Kai. Pagkatapos, tumahimik si Shen Tumo na parang nag-iisip kung paano ipapaliwanag ang bagay na ito kay Yang Kai. Pagkatapos ng lahat, ito ay hindi isang simpleng bagay upang maunawaan. Medyo matagal bago muling nagsalita si Shen Tumo. Mga daang taon na ang nakalipas mula noong dumating ka sa Black Ink Battlefield, at bagaman hindi iyon mahabang panahon, Nakakalap ka na ng mas maraming karanasan kaysa sa karaniwang sundalo na makakalap pagkatapos labanan ng Black Ink Clan sa loob ng libu-libong taon. Bukod dito, nakapunta ka na rin sa mga lugar na kahit ang 8th grade masters ay hindi pa napupuntahan. Naisip mo na ba kung bakit ang buong Black Ink Battlefield ay napakalaki at malawak? Sumagot si Yang Kai sa kanyang isip. Bakit ako magtataka tungkol doon? Kahit na ginawa ko, mahahanap ko ba ang sagot? Kudlit, gayon paman, Ngayong ibinalita ito ni Shen Tumu, natural na pinukaw nito ang pagkamausi sa niyang Kai. Tama siya. Bakit napakalawak ng Black Ink Battlefield? Sa tatlong libo na mundo, ang anumang Great Territory ay maaaring ilarawan bilang malawak na higit sa nakikita ng mata, wala ni isa man ang maihahambing sa saklaw at sukat sa Black Ink Battlefield. Ang lugar ng Black Ink Battlefield ay nakalampas na sa lugar ng isang Great Territory. Parang ang Black Ink Battlefield ay walang katapusan. Pagkatapos ma'am antong hininga, ipinaliwanag ni Shen Tumo. Ayon sa ilang sinaunang mga teksto, sa panahon kung kailan nilikha ang universe, ang Black Ink Battlefield ay nahati din sa maraming Great Territories, bawat isa sa kanila ay yumayabong at puno ng buhay. Ang bawat Great Territory ay pinaghihiwalay ng Territory Barriers, ngunit konektado sa pamamagitan ng Territory Gates, katulad ng 3,000 mundo. Gayunpaman, ang pagtaas ng Black Ink Clan ay nagbago ng lahat ipinanganak ng wala saan, ang natural na pagiging agresibo ng Black Ink Clan at mga natatanging pamamaraan ng reproduktibo ay naging madali para sa kanila na duminahin ang Great Territories. Sa tuwing ganap na nasakop ng Black Ink Clan ang isang Great Territory, ang Great Territory na iyon ay magsisimulang magkorod at ang Territory Barriers sa paligid nito ay babagsak, na nagre-resulta sa pagsasanib nito sa katabing Great Territory upang maging mas malaking lugar. Pagkatapos, tulad ng isang snowball na lumiligid pababa, ang Great Territory ay magiging mas malaki at mas malaki, kaya naman napakalawak ng Black Ink Battlefield. Habang nakakunot ang kanyang kilay, nagtanong si Yang Kai. Sa madaling salita, ang Black Ink Battlefield na kinatatayuan natin ngayon ay produkto ng pagsasama ng hindi mabilang na Great Territories. Tama iyan. Tumango si Shen Tumo. First time niyang marinig ang ganoong paglalarawan. Ito ay medyo kawili-wili. Ipinagpatuloy ni Yang Kai, Senior, bakit bumagsak ang Territory Barrier pagkatapos naganap na duminahin ng Black Ink Clan ang isang Great Territory? Gayun din, paano natin malalaman kung ang Black Ink Clan ay ganap na nasakop ang isang Great Territory? Umiling si Shen Tumou, sumagot. Hindi ko rin alam. Ang lahat ng kaalaman ko tungkol sa bagay na ito ay nagmumula sa pagbabasa ng mga sinaunang makasaysayang talaan, ngunit ang mga nilalaman sa mga dokumentong iyon ay hindi na kompleto, at walang sino man ang makakapagtukoy kung ang mga nilalamang nakasulat ay totoo o peke. Gayunpaman, kayang ipaliwanag ng teoryang ito kung bakit ang Black Ink Battlefield ay may napakalawak na lugar. Kung gayon, saan nang galing ang Black Ink Clan? Ang isang karaniwang Black Ink Clansman ay pinalaki mula sa isang Black Ink Nest, at ang Black Ink Nests ay nahahati sa iba't ibang grado. Ang low-grade Black Ink Nest ay ang sub-nest ng isang mid-grade, kaya kung susurihin natin ang logic na iyon, ano ang pangunahing pugad, saan nagmula ang Royal Lord Black Ink Nests. Ang tanong na iyon ay naguguluhan kay Yang Kai sa mahabang panahon, ngunit hindi pa rin siya nakakahanap ng sagot dito. Mula nang malaman niya ang tungkol sa sikreto sa likod ng Black Ink Nests, nagsimula siyang magtaka tungkol sa kanilang pinagmulan. Sa makatuwid, sinamantala niya ang pagkakataong ito para tanungin si Shen Mo, na gustong makakuha ng sagot sa kanyang mga tanong. Gayunpaman, umiling si Shen Mo. Hindi ko alam. Bago mo matuklasan ang mga sikreto sa likod ng pagpaparami ng Black Ink Nests, tayong mga tao ay walang kaalam-alam na nalink sila. Ang sagot na iyon ay natural na nabigo kay Yang Kai, ngunit nang maisip niya ito, bigla siyang nagkaroon ng mas mahalagang tanong na itatanong. Senior, bakit mo sinasabi sa akin ang mga bagay na ito? Ngayon lang, nagtatanong si Yang Kai kung bakit napakaraming squad ang pinabalik mula sa forward base, kaya paano biglang nabago ang paksa dito? Sumagot si Shen Tumou sinasabi ko sa iyo ang mga bagay na ito dahil ang mga nakatataas ay nagpaplano ng isang bagong operasyon, at ito ay hindi lamang ang Blue Sky Pass, kundi ang lahat ng Great Passes. Lumiwanag ang mga mata ni Yang Kai. Magsisimula na ba ang isang buong krusada? Si Ding Yao, natahimik sa buong pag-uusap, sa wakas ay nagsalita. May kinalaman iyon, ngunit bago natin simulan ang krusada, kailangan muna nating tapusin ito. Manahimik ka na lang, makinig, at huwag magtanong. Masunurin, tumigil sa pagsasalita si Yang Kai. Nagpatuloy si Shen Tumo. Noong sinaunang panahon, ang Black Ink Clan ay nag at ang Great Territories ay mabilis na bumagsak. Sa harap ng banta na ito, nagsama-sama ang ilang human great experts at lumikha ng 108 at walong great passes sa Black Ink Battlefield para lumaban sa Black Ink Clan. Ang inisyatiba na ito ay nagpala sa mga sumusunod na henerasyon hanggang sa araw na ito. Kung wala ang 108 at walong great passes na ito, ang kasalukuyang tatlong libong mundo ay maaaring naging teritoryo na ng Black Ink Clan, at ikaw at ako ay maaaring hindi kailanman umiral. Kahit na ang 108 passes na ito ay tila nakikipaglaban sa mga independenteng kampanya, sa katotohanan, lahat tayo ay malapit na konektado sa isa, na lumilikha ng isang malakas na linya ng depensa. Habang nagsasalita siya, iniunat niya ang kanyang kamay at gumuhit ng kung ano sa hangin. Pagkatapos, ang purong world force ay nagtipon upang maging isang malaking tapis area ng liwanag. Sa ilalim ng kanyang kontrol, ang mga sinag ng liwanag ay nahahati sa dalawang natatanging lugar, isang puti at isang itim. Pagkatapos ay itinuro niya ang puting lugar. Ang rehiyong ito ay tumutog sa tatlong libong mundo. Pagkatapos nito, itinuro niya ang itim na lugar. At ito ay kumakatawan sa Black Ink Battlefield. Pagkatapos ay itinuro niya ang gitnang bahagi sa pagitan ng dalawa, at biglang lumitaw ang isang patak ng gininto ang liwanag. Ito ang no-return pass, na binabantayan ng Dragon at ng Phoenix Clans mula noong sinaunang panahon. Ito rin ang tanging punto ng koneksyon sa pagitan ng tatlong libong mundo at ng Black Ink Battlefield. Ang lahat ng mga reinforcement mula sa Cave Heavens at Paradises, pati na rin ang aming mga mapagkukunan mula sa 3000 Worlds ay dapat dumaan sa Northern Pass. Kaya, masasabi natin na ang no-return pass ay ang 3,000 world's last line of defense. Sa pamamagitan ng pag-wave ng kanyang kamay, nagdulot si Shen Tumou ng higit sa isandaang gininto ang ilaw na lumitaw sa rehiyon ng Black Ink Battlefield at inayos ang kanilang mga sarili sa isang kalahating bilog na sumasanggas sa no-return pass. Ito ang unang pagkakataon na malinaw na nakita ni Yang Kai ang aktwal na pag-aayos ng lahat ng isandaan at walong mahusay na pass sa Black Ink Battlefield. Gulat na tanong niya. Ito bang ba tunay na pagsasaayos ng lahat ng Great Pass? Tumango si Shen Tumo at nagpaliwanag. Tama. Ang ganitong pag-aayos ay maaaring matiyak na ang bawat Great Pass ay may teatro upang ipagtanggol, at hanggat maaari nating ipagtanggol ang ating sariling mga teatro, ang Black Ink Clan ay hindi kailanman makakatapak sa tatlong libong mundo. Namanghasi ang Kai. Ang mga kakayahan ng sinaunang Great Expert ay talagang kahanga-hanga. Sa sandaling iyon, lumapit si Dingyao habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Kaming mga tao ay umaasa sa linya ng depensa na ito upang pigilan ang Black Ink Clan sa loob ng hindi mabilang na taon. Bagamat nagsakripisyo kami ng mas maraming elit na sundalo kaysa sa aming mabilang, natiyak namin ang kalayaan ng tatlong libong mundo. Gayunpaman, may nangyari tatlumpong libong taon na ang nakalilipas, na lubos na nagpabago sa aming sitwasyon. Habang sinasabi iyon, iniunat niya ang kanyang kamay, at sa ilalim ng tingin ni Yang Kai, isa sa mahigit isang daang gintong ilaw ang biglang naging itim. Naramdaman ni Yang Kai na lumubog ang kanyang puso at malabo niyang hulaan ang nangyari tatlongpong libong taon na ang nakalilipas. Gaya ng inaasahan niya, sinabi ni Ding Yao. Tatlumpong libong taon na ang nakalilipas, ang Black Ink Clan ay nakalusot sa Great Evolution Pass, na binantayan ng Great Evolution Paradise. Pinangunahan ng old ancestor of Great Evolution Pass ang 10,000 sampu sundalo na lumaban sa Black Ink Clan sa loob ng ilang taon, at ang buong army ay halos nalipol habang ang old ancestor mismo ay namatay sa labanan. Simula noon, nasa kamay na ng Black Ink Clan ang Great Evolution Pass. Sa kabila ng maraming hula, nalungkot pa rin siyang kay nang marinig na binanggit ni Dingyao ang pangyayaring ito. Halos ang buong army ng isang Great Pass ay nabura, at maging ang old ancestor na nangangasiwa sa pass ay namatay sa labanan. Ang laban ng iyon ay tiyak na isang malaking dagok sa mga tao dahil ito ay hindi lamang ang pagkawala ng isang great Pass, kundi pati na rin ang pagkalipol ng isang paraiso. Iyon ang una at tanging pagkakataon mula noong sinaunang panahon na nawalan ng Great Pass ang tao. Ang laban ng iyon ay nagdulot din ng pagkalante ng Great Evolution Paradise. Itinuring ng humans na isang malaking kahihiyan ang bagay na iyon, kaya naman hindi pa ito narinig niyang kay ng direkta sa kabila ng pagsali sa Black Ink Battlefield sa loob ng mahigit tatlong daang taon ang mga nakakaalam tungkol dito ay higit sa lahat ang 8th grade Heaven Opening Realm Masters, na hindi magsasabi sa kanya ng mga ganoong bagay. Ang mga cultivator sa ilalim ng 8th grade ay walang ideya tungkol sa pangyayaring ito. Sa katunayan, unang narinig ni Yang Kai ang tungkol sa balitang ito mula sa Hei Yuan Territory Lord. Hindi alam ni Yang Kai kung ano talaga ang nangyari 30,000 taon na ang nakalilipas na naging sanhi ng pagkamatay ng Great Evolution Pass, ngunit alam niyang may isang bagay na malinaw na hindi tama sa laban ng iyon dahil hindi lamang halos nalipol ang army, kundi maging ang 9th grade old ancestor. Ay pinatay. Ang lakas ng isang old ancestor ay kapantay ng isang royal lord, o posibleng kahit na bahagyang nakahihigit, kaya paano magagawa ng Black Ink Clan na madaling talunin ang isang great pass na may isang old ancestor na umaako sa utos? At saka, bakit mabilis na nahulog ang Great Evolution Pass? Nalilitong tanong ni Yang Kai ipinaliwanag ni Dingyao. Bagaman ang isang old ancestor ay maaaring makipaglaban sa isang royal lord ng medyo madali, paano kung dalawa laban sa isa? Nagulat si Yang Kai. Nagdeploy ba ang Black Ink Clan ng dalawang royal Lord sa laban ng iyon? Tumango si Dingyao, sumagot. Nalaman lang namin ito pagkatapos ng katotohanan. Hindi madali para sa isang tao na sumulong sa 9th grade, ngunit totoo rin iyon para sa mga royal lords ng Black Ink Clan. Ang gayong master ay maaaring hindi lumitaw kahit isang beses sa ilang libong taon. Noon, isa lang ang Royal Lord sa Great Evolution Theater at nakipag-away siya sa old ancestor ng Great Evolution Pass sa loob ng hindi mabilang na taon, kaya kilalang-kilala nila ang isa't isa. Gayunpaman, isa sa mga territory lord ang sumulong upang maging isang Royal Lord at nagawang itago ng Black Ink Clan iyon mula sa old ancestor ng Great Evolution Pass. Pagkatapos habang ang old ancestor ay nasa gitna ng pakikipaglaban sa matandang royal lord, ang bagong advanced na royal lord ay nagawang maglunsad ng palihim na pag-atake at malubhang nasugatan ang old ancestor. Paano nanalo ang old ancestor sa isang labanan sa ganoong sitwasyon? Idinagdag ni Shen mo. Bagaman ang old ancestor ng Great Evolution Pass ay namatay sa labanan, nagawa niyang ibagsak ang isa sa mga royal lord na kasama niya. Sa isang paraan, ang kanyang pagkamatay ay hindi walang kabuluhan sa isang labanan, kung saan dalawa laban sa isa, at dahil sa matinding pinsala, nagawa pa rin patayin ng Great Evolution Pass, Old Ancestor ang isa sa mga Royal Lords bago siya namatay. Ito ay isang gawa na karapat dapat na may tala sa kasaysayan. Bagaman ikaw ay isang 7th grade master lamang, sumali ka sa maraming mga lihim na operasyon, kaya dapat mong malaman na ang mga tao ay naghahanda para sa isang malaking krusada. Nakayuko, sumagot si Yang Kai. Naiintindihan ko. Pagkatapos, itinuro ni Dingyao ang itim na tuldok na sumisimbolo sa Great Evolution Pass. Kung gusto nating magsimula ng krusada, kailangan muna nating bawiin ang Great Evolution Pass. Kung hindi, magkakaroon ng critical weak point ang aming mga linya. Ito ang layunin ng kamakailang muling pagsasaayos ng tauhan na ginawa ng Inner Sanctum. Hindi lamang ito nangyayari sa Blue Sky Pass, kundi pati na rin sa iba pang Great Passes. Naunawaan na ngayon ni Yang Kai ang sitwasyon pansamantala naunawaan din niya sa wakas kung bakit tuwang-tuwa si Grandmaster Mafan noon Isa siya sa ihilang mga labi ng Great Evolution Paradise at ngayong nalaman niya na binabalak ng Humans na bawiin ang Great Evolution Pass, syempre gusto niyang makibahagi sa kampanya. Ang Great Evolution Pass ang lugar na nagbuhos ng dugo ng kanyang mga ancestor upang protektahan at kung saan sila inilibing nakatayo mula sa pananaw ni Grandmaster Mafan, kailangan niyang tingnan anuman ang mangyari at alisin ang kanilang nawala na Great Pass mula sa mga kamay ng Black Ink Clan bilang paghihiganti para sa kanyang mga ancestor. Gayunpaman, nag-iingat si Tu Mo at Ding Yao tungkol doon at ayaw nilang sumali si Grandmaster Mafan sa operasyon, na natural na haantong sa galit ng huli. Sa ganoong sitwasyon, marahil lahat ay tutol sa kanyang pagsali sa operasyong ito. Sa katunayan, naghinala pa siyang kay na si Grandmaster Mafan ay nagawang ilista sa Black Ink Battlefield 200 taon na ang nakararaan dahil pinaplano ng humans na bawiin ang Great Evolution Pass noon pa man. Marshall Pick, Kabanata 5180 Ang Pagsulong ni Wu Qing Siyempre, iyon ay kanyang sariling haka-haka lamang, at walang paraan upang kumpirmahin ito. Nais ng humans na bawiin ang Great Evolution Pass. Malaking balita iyon, at ang pag-iisip lang tungkol dito ay nasa sabik na siyang Yankai. Hanggang sa napunta ang pangunahing krusada, ang unang hakbang ay upang mabawi ang Great Evolution Pass. Iyon ay dahil ang Great Pass ay nahulog sa mga kamay ng Black Ink Clan, at kung hindi mabawi, kapag nagsimula na ang human sa kanilang krusada, maaaring guluhin sila ng Black Ink Clan mula sa likuran. Sa makatuwid, kinailangan ng mga tao na itali ang lahat ng maluwag na dulo na maaaring makaapekto sa kanilang krusada bago ito magsimula biglang naisip ni Yang Kai ang isang problema. Seniors, ayon sa iyong kwento kung paano nahulog ang Great Evolution Pass sa mga kamay ng Black Ink Clan, dapat mayroon pa rin Royal Lord na namumuno doon. Kung gusto nating talunin ang isang Old Ancestor, dapat may kasama tayong Old Ancestor. Maaaring ang Old Ancestor mula sa ating panig ang personal na Mangan Guna sa Army patungo sa Great Evolution Pass. Bagamat medyo matagal na mula nang makakita ng bukas na labanan ang Blue Sky Theater, hindi pa rin makaalis ang old ancestor sa Great Pass sa kalooban. Kapag nadiskubre ng Black Ink Clan na umalis na ang old ancestor, baka may subukan sila. Sa oras na iyon, hindi sila magiging sino mang pumipigil sa Royal Lord ng Black Ink Clan, at kahit na ang Blue Sky Pass ay hindi madaling maabutin, ang gayong labanan ay tiyak na aabutin nila ang forward base. Kapag nawala iyon, lahat ng kanilang pagsusumikap sa daan-daang taon ay mapapawi. Ang Blue Sky Pass ay hindi gagawa ng katangahang bagay. Sumagot si Shen Tumo. Magkakaroon ng isang old ancestor na mamumuno sa army sa laban ng ito upang mabawi ang ating teritoryo, ngunit hindi ang mula sa ating pass. Sumimangot si Yang Kai. Sino iyon? Hindi isang madaling desisyon na hayaan ang old ancestor na umalis sa isang theater, anuman ang Great Pass na pinangangasiwaan nila. Kilala mo rin itong old ancestor. Kakilala ko, natigilan si Yang Kai. Sa pag-iisip niya, Tatlong old ancestor lang ang kilala niya. Ang isa ay ang old ancestor ng Blue Sky Pass, ang isa ay ang old ancestor ng Yin Yang Pass, at ang isa ay ang old ancestor ng myriad demons Pass. Hindi pa niya nakikilala ang iba pang old ancestor. Ngunit sinabi lang ni Shen Tu Mo na ang labanan para mabawi ang kanilang teritoryo ay walang kinalaman sa old ancestor ng Blue Sky Pass, kaya ang old ancestors ng Yin Yang Pass at myriad demons Pass lang ang naroon. Ang mamumuno sa kampanyang ito ay ang Old Ancestor of Yin Yang Pass. Ang imahe ng matako na batang babae ay agad na lumitaw sa isip ni Yang Kai, at bahagyang kumunat ang kanyang luo. Naisip niya na maaaring ito ang mula sa Myriad Demons Pass, ngunit hindi inaasahan na ito ay mula sa Yin Yang Pass. Hindi masyadong maaasahan ang taong iyon. Talaga bang posible para sa kanya na pamunuan ang army para mabawi ang Great Evolution Pass? Gayunpaman, mas nag-aalala si Yang Kai tungkol sa isa pang bagay. Kung aalis siya, sino ang mamumuno sa Yin Yang Pass? Kung paanong ang old ancestor ng Blue Sky Pass ay hindi madaling umalis sa Blue Sky Pass, ang Yin Yang Pass ay nagkaroon ng parehong sitwasyon. Ang presensya ng bawat old ancestor ay isang malaking pagpigil sa Black Ink Clan. Nang marinig ang kanyang tanong, nag-alinlangan sandali si Ding Yao at sinabing. Dalawandaang taon na ang nakalilipas, ang Southern Army Commander ng Yin Yang Pass, si Wu Qing ay nagpakita ng mga palatandaan ng isang tagumpay, kaya bumalik siya sa 3,000 worlds sa pamamagitan ng No Return Pass. Pagkatapos ay nagtagumpay siyang makapasok sa 9th Grade Heaven Opening Realm sa Red Cloud Cave Heaven. Hindi alam kung mali ba ang naramdaman niya, naramdaman niyang kay na puno ng inggit si Ding Yao nang sabihin niya iyon. Gayunpaman, nagulat pa rin si Yang Kai sa balita. Si Senior Wu ay sumulong sa 9th grade sabay na tumango si Nading Yao at Shen Tumo, at hinimok ni Shen Tumou. Ito ay isang sikretong bagay. Kahit sa yin yang pas, tanging ang 8th grade heaven opening realm masters lang ang nakakaalam nito, kaya huwag mo na itong ipag-alala. Kusang tumango si Yang Kai, ngunit ang kanyang isip ay nasa estado pa rin ng pagkabigla. Nakapasok si Wu Qing sa 9th grade heaven opening realm. Ito ay magandang balita sa mga tao dahil mayroon na silang isa pang old ancestor. Ngayon, ang Yin Yang Pass ay may dalawang old ancestor. Ngunit muli, bago siya pumunta sa Yin Yang Pass sa huling pagkakataon, narinig niya ang tungkol kay Wu Qing mula sa iba. Si Wu Qing ay may dalang profound fish, isa sa four universe pillars, kaya hindi siya natakot sa katiwalian ng Black Ink Strength. Dahil napakalakas na niya, madalas siyang sumisid sa teritoryo ng Black Ink Clan na mag-isa at nagdudulot ng gulo. Ang Black Ink Clan sa Yin Yang Theater ay labis na nagdamdam sa kanya, ngunit wala silang magagawa tungkol dito. Si Wu Qing ay isang 8th grade master sa loob ng maraming taon at nasa bingit ng isang pambihirang tagumpay sa loob ng ilang panahon ngayon. Sa makatuwid, siya ay kilala bilang ang pinakamalamang na makapasok sa 9th grade heaven opening realm nitong mga nakaraang taon. Hindi iyon lihim sa mga great passes, ngunit walang nakakaalam kung kailan o kahit na matagumpay siyang makasulong walang nakakaalam kung bigla na lang siyang mabibili ng kaliwanagan at makakalusot, o marahil ay mananatili siya sa 8th grade heaven opening realm para sa isa pang 10,000 taon ng walang anumang pagbabago. Ito ay hindi lamang isang bagay ng akumulasyon, ngunit tungkol din sa swerte at pagkakataon. Hanggang sa mahigit dalawandaang taon na ang nakalipas nang nagkaroon ng epiphany si Wu Qing at agad na bumalik sa Red Clouds Cave Heaven sa pamamagitan ng No Return Pass. Ang mga ordinaryong cultivator na dumating sa Black Ink Battlefield ay hindi na makakabalik sa 3,000 worlds, ngunit iba ito sa sitwasyon ni Wu Qing dahil nasa kanya ang Profound Fish, kaya imposibleng mapinsala siya ng Black Ink Strength. Bukod dito, siya ay nasa isang espesyal na estado kung saan siya ay malapit ng gumawa ng isang pambihirang tagumpay, kaya ang kanyang pagbabalik ay pinahintulutan dahil ito ay may estratehikong kahalagahan. Ang isa pang dahilan ay ang proseso ng pagsulong sa 9th grade heaven opening realm ay magdudulot ng malaking kaguluhan, kaya kung mananatili si Wu Qing sa yin yang pas sa panahon ng kanyang pagsulong, tiyak na malalaman ito ng royal lord. Kapag napansin ng Black Ink Clan, magiging mas maingat sila. Sa makatuwid, ang pinakamagandang pagpipilian ay para kay Wu Qing na bumalik sa 3,000 mundo at tahimik na pumasok sa Red Cloud's Cave Heaven. Masasabing ang bawat 8th grade Heaven Opening Realm Master na malapit ng makapasok sa 9th grade Heaven Opening Realm ay ibabalik sa 3000 worlds sa kanilang Master Sect bago sila makapasok. Matapos umunlad si Wu Qing sa 9th grade Heaven Opening Realm, nanatili siya sa Red Clouds Cave Heaven ng higit sa dalawandang taon upang patatagin ang kanyang realm bago palihim na bumalik sa Yang pass. Pagkatapos lamang ng kanyang pagbabalik ay naghanda ang humans na ipatupad ang plano para mabawi ang Great Evolution Pass. Sa pamamagitan ni Wu Qing, ang bagong sulong na 9th grade old ancestor, sa pag-aakala ng command ng Yin Yang Pass, ang sitwasyon sa Yin Yang Theater ay hindi gaano magbabago, at ang veteranong old ancestor ng Yin Yang Pass ay malayang mamuno sa army para bawiin ang Great Evolution Pass. Nakipagkita si Yang Kai kay Wu Qing sa kanyang nakaraang paglalakbay sa Yin Yang Pass, ngunit hindi sila gaanong nag-uusap sa isa't isa, kaya hindi siya masyadong pamilyar sa kanya. Anuman, masaya pa rin si Yang Kai na nagawang sumulong ni Wu Qing sa 9th grade heaven opening realm. Gayunpaman, hindi nagtagal ay naisip niya ang isa pang bagay. Dahil si Senior Wu ay sumulong sa 9th grade heaven opening realm nang hindi nalalaman ng Royal Lord sa Yin Theater, bakit hindi siya makipagtulungan sa old ancestor sa Yin Yang Pass para harapin ang Royal Lord doon? Ang old ancestor ng Great Evolution Paradise ay palihim na inatake ng isang bagong advanced na Royal Lord mahigit 30,000 taon na ang nakalilipas sa ilalim ng katulad ng mga pangyayari na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Ang mga tao ay maaaring ibalik ang pabor. Habang umiiling, ipinaliwanag ni Ding Yao. Masyadong malaking panganib iyon at napakaraming hindi makontrol na mga kadahilanan. Ang Royal Lord ay hindi katulad ng isang Territory Lord o isang Feudal Lord. Pagdating sa mga sitwasyon sa buhay o kamatayan, kahit na walang pagkakataon na mabuhay, ang isang Royal Lord ay may mataas na pagkakataon na hilahin ang isang tao pababa sa kanila. Hindi madali para sa ating mga tao na magkaroon ng old ancestor, kaya hindi natin kayang kunin ang panganib na iyon. Noon, nagawa pa rin ng old ancestor of great evolution pas na pumatay ng isang Royal Lord sa kabila ng palihim na pag-atake at paglampas sa bilang ang lakas ng Royal Lord ay pare-pareho lang sa isang 9th grade heaven opening realm master, kaya may pagkakataon din na magagawa nila ito. Hanggat may ganitong pagkakataon, hindi ito isa sa panganib ng mga tao. Nakangiting sinabi ni Shen Tumo. Dahil ang isang old ancestor at isang royal lord ay hindi ganoon kadaling patayin, ang bawat great pass ay halos hindi makapagpanatili ng balanse. Kung kumilos ang Black Ink Clan ayon sa iminong kahi mo, sino ang nakakaalam kung ilang great passes ang nawala sa atin? Anong ibig mong sabihin? Napakunot noo si Yang Kai sa pagkalito. Nagpatuloy si Shen Tumou sa pagpapaliwanag. May ilang mga sinehan na may higit sa isang royal lord. Halimbawa, ang Great Battle Theater. Mayroong dalawang royal lords doon habang mayroon lang tayong isang old ancestor na nagbabantay. Nang marinig iyon, nagulat si Yang Kai. May dalawang royal lord sa Great Battle Theater. Anong nakakagulat dyan? Sinulyapan siya ni Ding ang ilang human great passes ay may dalawang old ancestor, ngunit ang kabuang bilang ng mga royal lord ay malamang na mas mataas pa rin. Mukhang natarante si Yang Kai. Lagi kong iniisip na ang bawat great pass ay mayroon lamang isang old ancestor at ang katumbas na theater ay mayroon lamang isang royal lord. Nakakunot ang nuo, nagtanong si Shen Tumo. Sino ang nagsabi sa iyo niyan? Habang umiiling, sumagot si Yang Kai. Wala, iyon ay ang lahat ng kanyang sariling palagay, ngunit ngayon ay tila siya ay walang muwang. Sa pag-iisip tungkol dito, walang sino man ang nagsabi sa kanya ng tahasan na ang bawat Great Pass ay mayroon lamang isang old ancestor na katumbas ng isang royal lord. Bagamat walang masyadong old ancestors, paano sila maipamahagi ng pantay-pantay para lahat ng Great Passes ay isa lang? Kailangang mayroong ilang mga dagdag sa isang lugar. Ito ay pareho para sa Royal Lord. Nagkataon lang na ang tatlong grade passes na binisita niya ay mayroon lamang isang old ancestor at isang royal lord. Sa panig ng Black Ink Clan, pareho ang kanilang mga feudal lords at territory lords kaysa sa ating 7th grade at 8th grade masters, kaya normal lang para sa kanilang royal lords na din sa ating 9th grade master. Gayunpaman, ang aktwal na bilang ay hindi nauugnay sa pangkalahatang sitwasyon. Bagamat mas kaunti ang 9th grade heaven opening realm master sa ilang teatro, nagagawa pa rin nilang mapanatili ang balanse sa royal lords at mapanatili ang isa't isa. tisa ni Yang Kai ang kanyang ulo, na nagpapahiwatig na naiintindihan niya. Gamit ang Great Battle Pass bilang isang halimbawa, bagamat mayroon lamang isang 9th grade old ancestor na nakaharap sa dalawang royal lords, kasama ang mga panganib ng pag-atake sa Great Pass, hanggat ang old ancestor ay kumilos ng maingat, walang anumang panganib medyo naliligaw na tayo sa paksa. Iwinagayway ni Shen mo ang kanyang kamay at sinabing, Ilagay natin ang lahat ng ito sa gilid. Ang kailangan nating gawin ngayon ay mabawi ang Great Evolution Pass. Sa orihinal, hindi ka dapat masangkot sa bagay na ito dahil, tulad ng sinabi ni Grandmaster Mafan, ikaw ang susi sa Evil Purging Divine Spear. Ang kinabukasan ng human race ay nakataya, at hindi ka namin papayagan na pumunta sa isang mapanganib na larangan ng digmaan ng ganoon kadali kung magkakaroon ka ng anumang aksidente, ang buong krusada ay nasa panganib. Nakangiting mapaglaro, idinagdag ni Yang Kai. Bagaman hindi ko alam ang dahilan, sasali ang Don Squad sa laban ng ito para mabawi ang Great Pass, di ba? Sigurado akong walang sundalong tao ang gustong makaligtaan ang ganitong pagkakataon. Tumango si Shen Tumo. Talaga ang old ancestor mula sa Yin Yang Pass ay partikular na humiling sa iyo na sumali sa army, na nagsasabi na ang iyong miniature universe ay makakatulong sa kanya na maibalik ang kanyang lakas at makabawi mula sa kanyang mga pinsala. Natural na kailangan nating makipagtulungan kapag ginawa ang ganoong kahilingan. Biglang naunawaan ni Yang Kai ang sitwasyon. Sa huling pagkakataon na siya ay nasa Yin Yang Pass, ginamit niya ang kanyang miniature universe upang tulungan ang old ancestor na gumaling mula sa kanyang mga sugat. Hila pagkatapos matikman ang mga benepisyong maibibigay niya, nagkaroon siya ng pagkagusto sa mga ito. Ito ay makatwiran lamang dahil siya ay magiging isang bata kung siya ay malubhang na sugatan, at ang mga normal na paraan ng pagpapagaling ay may kaunting epekto sa kanya. Maibabalik lang niya ang kanyang mga pinsala sa isang bustling world. Ang miniature universe ni Yankai ay nagkataong isang lugar kung saan umunlad ang hindi mabilang na ordinaryong nilalang at akmang akma para sa kanyang proseso ng pagpapagaling. Gayun din, ang daloy ng oras sa loob ng kanyang miniature universe ay iba sa labas ng mundo, kaya masasabing kung kasama nila si Yang Kai, ang mga pagkakataong magtagumpay sa kampanyang ito upang mabawi ang kanilang teritoryo ay tataas ng malaki. Ang pagbawi ng Great Evolution Pass ay nauugnay sa kanilang hinaharap na krusada, at ang old ancestor mula sa Yin Yang Pass ay personal na hiniling kay Yang Kai na sundan sila. Sa makatuwid, kung isasalang-alang ang pangkalahatang sitwasyon, hindi makatanggi ang Blue Sky Pass ito ang dahilan kung bakit napakaraming sinabi ni Nading Yao at Shen Tumou kay Yang Kai. Kung hindi, paano magiging kwalipikado ang isang 7th grade junior na malaman ang napakaraming detalye ng pagpapatakbo? Dahil utos iyon ng mga nakatataas, tinutupad na lang nila.